sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Oras sa Akadamaing Hapon, Pilipinas, sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kag kung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome na sa itong kaplatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga hapon sang Sabado, ang inyong makapod si Bombo Franz Andrew Borgos. Magkop na kita tub-tub-tak na alas sa isang sining nga hapon. Kakita man na pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. I-click ang subscribe and follow. Kag makita nyo dirang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makauturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Sabado, Disyembre 18, tuig 2021. Kag para sa atong nga Christmas countdown na 7 days to go before Christmas. Kaglito kita sa mga pangulong tinalaan sa mga balita lokal. Ginapatihan pila ka mga persona ang ginaaligara missing sa syudad sa Sipalay bangod sa Bagyo Odette. Ginatipuan pa sa buong informasyon ko na pila ang official tally sa mga persona o kung mga casualties dito mismo sa syudad sa Sipalay matapos ni paglabay kung pagragasa sa Bagyo Odette diri sa Negros Occidental. So mga kabombo, sa mga updates, bantay ka mo, tutok mo diri sa Bombo Radio, especially sa inyo mga himata nga ara mismo sa lugar nga apektado sang nasiling ni nga bagyo. Kaya sa dugaping nga bahin sa nga probinsya. O sa may store nga bahin sa probinsya, gin-check sa nga Philippine Coast Guard sa pagpamuno man mismo sa Coast Guard Commander nga si Captain Ludovico Librilla, kag mismo ang piloto sa bag-ong eroplano nga Cessna 208 Grand Caravan nga kilala kay Captain Philip Soria. Siya niyang commander sa aviation team
sang Philippine Coast Guard. No, so makitaan nyo no sa atong Facebook ang damage no nga gintuga sang bagyong Odette. Kag sa kami nitong mga balita sa lokal, bantayan pagid ang sitwasyon sa syudad no subong adlaw sang Sabado. Kaupod sa patrol kay Bongbong Grace ni Lobaton kag pila pagid ka mga police reports nga nabalagman sa pila ka mga police stations. Kag sa mga balita nasyonal, Bagyo Odette nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility subong adlaw. Subong adlaw ginos sang Sabado ang pagwa na sa par sang nasiling ni nga bagyo matapos nga kung saan pabalagin na sa Rusoy diri ang pila ka mga probinsya kag isla diri sa Visayas kag mismo sa Mindanao. No, grabe si Odette subong no. Si Odette ang pinakasikat nga pangalan at is magbulag ang tuig 2021. Kag sa kami natong mga balita sa National Commission on Elections, ginbasura ang deklarasyon nga nuisance candidate si Bongbong Marcos. No, so ginapatihan na ining good for running na ini no for his presidential bid na no ang anay anak sang ginasiling nga diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. no so tigin na basura na mismo sa Commission on Elections nga isa siya ka nuisance o nuisance candidate. So sa mga supporters nga BBM todo gini ang hinugyaw nila. May mga kanya-kanya nila nga mga spekulations, may mga pananawan ng kada isa sa ato, no? O kung sino man daming imo gusto nga politiko o kung imo nga kandidato sa pagka-presidente, no? May kanya-kanya ini nga mga supporters. At sino kami natong mga balita, lito kita sa balita international. COVID-19 surge sa Estados Unidos ginakahangawan because sa variant nga Omicron. No, ting pag-surge sa nga Omicron variant cases dito sa Amerika, ginakabalakahan sang mga eksperto. No, kung may terms na gingamit nga into overdrive. No, magsina kita overdrive, unstoppable. Hindi na ini mapunggan. No, so grabe dito subong nila man nga pagbantay no kay tod nga na-reach na nila ang herd immunity, no? Most of them are fully vaccinated na, no? May mga combination na gani sa mga brands ng COVID-19, no? May nakunabat kayo ng mga heterogeneous vaccine, no? Kaga heterologous sa vaccine, ha? No? May mga kanya-kanya na lang mga kombinasyon sa bakuna. In short, amuni ang mga booster shots. Pero ang booster shots, gina-question pa na, no? Ginatutukan pagit sa mga eksperto kung may kasarang sa panibago nga variant nga amuni ang Omicron variant. Amoy na mga mainit kag nagapong ng mga balita ka posible magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports Afternoon Edition. Time check 51 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. This time ato ni kwao ng mga balita kag sitwasyon sa syudad. Kaupod naton ang patrol sa kaya Bombo Gracelyn Lobaton. Subong hapon naka-experience na makita sang pagtupa sang ulan. O matapos ang pila mang kaadlaw ni nga paghanot sa aton ni Bagyo Odette, no? Ang sa sur nga bahin mismo sa probinsya ni ang ginabantayan. Okay, ginapatihan pila ka mga local government units, mga banwa kag mga syudad ang ginhalitan no ni Bagyong Odette. No, basta Odette. Yung pangalan ng Odette, subong tiyan mo nang makabati sa pangalan ng Odette, do ginakurda mang iban sa aton. No, si Odette, no, kay do base wala sa desyon nga tuig ni Mantis Magbulagan 2021, damo naman ni pangalanan nga Odette. No, kung sino naman ni si Odette, no? Ang bagyo antes nagbulag ang 2021, no, nagpabilin siya anay sang iyang memory. Sige, checkeron na nato na patrol kag sitwasyon sa syudad kag pila pagid ka mga police reports nga nabalag sa pila ka mga police stations. Kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Andrew, live kita subong sa North Capitol Road, no? Kag tugtog sa karon Bombo Andrew, hindi pagid maagyan ang dalan dire. Kag tuman ang traffic subong Bombo Andrew kaya kita sa rush hour, no? Yes. So ang aton sa mga otoridad, ari dire subong nagapatigayon sang clearing pasagihapon Bombo Andrew kay maduno man ta may ari dire puno nga natumba, no? Puno sang lunok kag pinaka mga transformer kag poste. So pagkabudlay kay Bombo Andrew kay dire gid mostly gagi, no, pa bata o kon pa libertad Bombo Andrew, no. Kag isa pa tan Bombo Gracelyn ti major road din daan
So most nga kalabanan ginadala ang mga private cars, mga public utility jeepneys dira ginadala nagalabay no, may duwa na da ka ruta nga naglabay amo ning madalagan kag ang bata nga ruta. Plus pag ini subong makita naton sa imo nga video nga halos laban gani sa tubangan mo mga pribado ni nga salakyan mo Gracelyn. Sakto kay Bobo Andrew, no? Kay ang aton sila mga jeep, nagapangita sila sang ruta nga mas madasig, no? Kay kagina gani, nagbiyahe man ako, nagsakay ako sa jeep, ang ruta namon kagina, medyo madasig to. Subong niya kay ari kita sa rush hour, madamo sa mga katuran, especially mga private nga vehicles, ang standby diri subong, no? Gahulat nga makaagi man sa dalan nga ginhatag man mo ano sa pila di ka mga otoridad. Oo, okay. So, but subong mo Gracelyn do sa sitwasyon mo subong do sige patupa ang ulan. Yes, Andrew, may agatalithin, no? Kagina nag-ulan gid siya. Kag ang aton sini nga kalangitan, especially dira sa norte nga bahin, pertigid ka galom, correct, no? Kag subong ti kagalom man diri sa North Capitol Road. Katalit, wala pa man ulan, no? Kag ari nagalakat na ato sa lakyan. Matamat lang, no? Pabalik na. Gabi man ang traffic, ang mga gabantay diri sa North Capitol Road, no? Aside from Yellow Tape, Andrew, makita ta diri nga may bilin pa, no? Ang puno nga natumba. Kag dito sa Pihak, dito sa hotel na sa Seda Hotel, may lambay man dito. So, ang iban gani nga wala ka hibalo, no? Iban bala nga ara sa gwa sa Macolod, katingala sila kung nga ini nga dalan. So, kapa-surprise sila kagina sa jeep, no? Baldi nga nagliko. Tingala, ginabalan sang driver nga hindi pwede magyan ang North Capitol. Bobo Gracelyn, may rerouting galing nga natabo dira. Yes, Andrew, come again. May rerouting? Yes, Andrew. Oo. So, subong sa ragid nga bahin, do medyo alang-alang gid when comes sa makalabay dira no? Okay, because grabing traffic dira. Actually, mo Gracelyn, dako ini siya nga bulig sa aton nga mga motorista subong no. Sa diri nga area bala kung sa dini gani sa South Capitol Road na ni no? Or North. Okay, North Capitol Road din Kay masami gini daan mo Gracelyn ginlabyan sa kadamaan sa ato no. Masami gini din nga ka-experiencehan bala traffic jam bala. Kaya because nagdugang pag din kay may mga dagko dra nga mga puno nga nagkalautod. Sang last bala mo Gracelyn no na mensyonar ko pa ini kay nakalabay ko dira kanami ni tani nga mga puno no tani nilang paguton nagigo murahon niya pag-abot ni Bagyo Odette si Odette yang nagbalda sila nagbali sila. Kita sang abilidad si Bagyo Odette Bombo Andro no. Kag hindi lang diri sa North Capitol Road ang mga puno nga nagkatumba kundi kada dalan nga magyantab sandiin lang nga barangay Bombo Andro sa pagset na nagligad sang pag-abot gid ni Bagyo Odette. May ara gid Bombo Andro nga mga puno nga nagahigda na sa aton sini nga dalan nagpangita makita gani mga alagyan gabalik kami no. Kung makita namon nga na kami kaagi. So Andrew, ang agenda subong is sa Gatuslaw Street. Okay no sa dalan Gatuslaw. Ti subong mo Gracelyn na ang traffic diyan subong no hindi gid magwanta no? Yes, sang wala pa gani nag-abot ang bagyo si Odette. Traffic na daan grabe sa especially dito bala Bombo Andro sa Panga Ramos. No? Pero dalan Lacson pa na mo. May klase sang una, no? May face-to-face class. Pero minada, subong nagdugang pagid Bombo Andro kay tungod sa mga sa Gabals area. Grabe na bala no gid no ako palalagaw sa una no. Balagyan na palalagaw. Hindi man gid Bombo Andro. Pero subong mo Gracelyn, anong mga latest updates subong no sa ato ning mga police stations no kaya because after sang paghalit man ni Odette Risato tindo medyo naglinong ang atong palibot pero ang mga kahalitan nga ginbili ni Odette sa Bombo Gracelyn, ano mga latest update naton subong? So Bombo Andro, mahinay ang signal o kan ulihi aton sulod. Okay, sige no. Kaya we know naman nga pila ka mga telecommunication companies ang nag-release man sila ning mga information nga medyo affected gid ang ilang mga connections. But Bombo Gracelyn no, but subong okay na sulod Bombo Gracelyn? Yes, okay na. Okay, sige no. Subong mo Andrew, ang mga police stations no,
ang nagbisiman. Well, in fact, gani, isang paglibot-libot nagadungan sila sa ato, nagasabay-sabay. Mera man mga nagaluntad nga pagsunog, no? Sa pila ka bahin sa syudad sa Bacolod, especially pila ka gabi, mera sang duha ka mga sunog, no? Nga sakop gid sang Police Station 7. So, kayo lang kay wala man sing casualty nga natuga nasambit ng mga sunog. Okay, well that's nice, no? Mayo gid kay nagdungan pa daan ng malay nga panahon tapos masunugan ka pa subo man na Bombo Gracelyn. Kagapon kung kagabi Bombo Andrew. Oo, no, ti mo gina mabudlay ti dapat na doble halong kita subong, no. Kay because nga ang sitwasyon ti hindi nato mapaktan plus sige pa daan gyapon ang inulan, no. Kagamang ano na lang ni Odette, mga asik-asik na lang ni Odette. Pero galing Bombo Gracelyn, makitaan mo gino nga grabe ang kalitan nga ginbili ni Odette, no. Yes, Bombo Andrew, grabe gid. Kung imo lang sumahon, masubra na ini siguro, no? Sa bilog na probinsya pala pa lang, base milyon na. Pero Bombo Andrew, ang mga na-damage na, makabayad kita sa kabuhi, bala? Na dula, no? Kung nasamaran ang atong sining mga kauturan, no? Sa iba nga bahin, kung sa bahin man nga malala ang tama sang bagyo nga si Odette. So, importante ang safety tatanan kag subong inikita dapat dinalok mo sa isa kag isa kay kabudlay bala Bombo Andrew mangita sang mga wala pa kulang, no, damo sang kulang subong, no, kag ang bilog nga probinsya buligay, so hindi dapat dinalokay subong Bombo Andrew. Okay, sige Bombo Gracelyn, madamo gid salamat. Yes, Bombo Andrew. So live kita subong, no, sa Dalan Kapuslaw, ini si Bombo Gracelyn Baton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton live sa patrol, no, kag sa pila diri ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod matapos nga ginchekyar ang subong sitwasyon. Matapos ang pila na kadlaw naglipas ang pagpanalasa o pagpanghalit ni Bagyo Odette. Time check alas 6 punto na sang gabi mga kabobo. Standby kita kay dugay-dugay aran naton nga Bombo News Center para sa nga Bombo Network News. Ang News Center magdulong sa aton sa mga mainit nga balita kag update sa national and international news. So mga kabobo, standby ka rin nato nga Bombo News Center. News Center, please come in. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-18 sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Halaga ng pinsala ng bagyong Odette sa agrikultura. Nililikom na ng Department of Agriculture Recovery Assistance naman para sa mga apektadong magsasakat mangingisda agad umanong ipapamahagi. Samantala, 78 sasakyang pandagat sa Cebu na sangkot sa aksidente dahil sa bagyong Odette. Bilang naman ang mga nasawi dahil sa bagyo doon sa Negros Occidental at sa iba pang bahagi ng mga naapektuhan ng bagyo ay nadagdagan pa. Lalawigan ng Negros ay isinailalim sa state of calamity. Sa ating international news, COVID-19 pandemic tatagal pa hanggang taong 2023. 3-dose vaccination sa mga bata, pinag-aaralan naman ng Pfizer. At sa ating balitang palakasan, NBA superstar Kyrie Irving na ayaw magpabakuna laban sa COVID-19, papayagang maglaro sa limited games ng Brooklyn Nets. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Kansilado ang ilang flights dahil pa rin sa epekto ng bagyong Odette. Sa inilabas na ulat ng Manila International Airport Authority o MIAA, kansilado ang mga sumusunod na flights sa NAIA Terminal 2. Ang Philippine Airlines, Manila to Siargao, Manila, Manila, Cebu, Manila, Manila, Puerto Princesa, Manila at Manila, Davao flights. Sa PAL Express naman, kansilado ang mga flight patungo sa Iloilo, Manila, Cebu, Manila at yung Manila, Siargao, Manila, Manila, Puerto Princesa, Manila.
Sa Cebgo naman at AirAsia ay kansilado ang mga flights patungong Manila, Cebu, Manila at Manila, Puerto Princesa, Manila. Maaari naman bisitahin ang kanilang official Facebook account at online website para sa nasabing paliparan o kaya naman ay sa iba pang mga updates ay tumutok lamang sa mga impormasyon na ibinabahagi nila sa pamamagitan ng kanilang official account. Sa mga oras na ito, mga kabombo, kumustahin natin ang bahagi ng Leyte, pati na yung southern portion ng Leyte dahil yung mga opisyal doon ay nanawagan ho ng tulong dahil sa malayulanda na naman ang bagyong tumama sa kanila dahil dito sa bagyong Odette. Maraming mga kabahayan daw ang totally damaged at yung signal ng cellphone at kuryente. Alamin natin kung ano nang status. May balita ang Bombo Radio Tacloban. Yes, Bombo Dennis, binisita ni Pangulong Rodrigo Duterte ang probinsya ng Southern Leyte 2 araw matapos ang pananalasa ng bagyong Odette. Kasama ng Pangulo si Senator Bongo sakay sa isang private chopper na lumapag sa may Maasin City Airport sa Southern Leyte. Sa isinagawang press conference, Bombo Dennis, ay siniguro ng Pangulo na may pondo ang gobyerno para sa tulong na ibibigay sa mga biktima ng bagyo sa nasabing probinsya. Samantala, Bombo Dennis, kaninang tanghali ay nagpunta dito sa ating himpilan o dito sa ating station si Vice Mayor Limuel Honor ng Silago, Southern Leyte upang manawagan ng tulong para sa mga biktima sa kanilang bayan. Kahit napahirapan pa ang biyahe mula sa kanila papunta dito sa Tacloban, Bombo Dennis, dahil sa mga tumbang punong kahoy ay talagang nagawa niyang magtungo rito upang maipaabot ang kanilang panawagan. Ayon pa sa kanya, Bombo Dennis, tinawag o inilarawan niyang kapatid ni Super Typhoon Yolanda si Bagyong Odette dahil sa halos parehong epekto ng nasabing bagyo sa kanilang bayan o sa buong probinsya ng Southern Leyte. Maraming mga kabahayan ang totally washed out o yung mga totally damaged dahil sa nangyaring storm surge. Wala pang kuryente at cellphone signal doon sa ngayon. At nagkakaroon na rin di umano ng scarcity o kakulangan ng supply ng pagkain at gayon din ng tubig sa kanila dahil hindi sapat ang kanilang family food pack sa ngayon, lalo pat ilang araw na rin ang nakakaraan mula nang maglandfall itong si Bagyong Odette. Pakinggan natin, Bombo Dennis, ang pagpapaliyam ng Bombo Radio Tacloban kay Vice Mayor Limuel Honor ng Silago, Southern Leyte. Hapon or palis sa taga Southern Leyte. So, kumadila ako sa Tacloban kay kagabi kakulop nga adlaw bugos nga Southern Leyte, particularly amon bungto liwat, medyo siring ko pa murumanghod Yolanda itong damages dito. So minus the death of private individuals or persons tungod kay naka preemptive or forced evacuation anamon bungto nga nabugos nga probinsya Southern Leyte. Pero itong damage sa description ko baga immeasurable, labi na andaplin dagat or kabaybayunan kay nag-storm surge talaga dito amon bungto. So damo iton na totally damaged nga mga balay. So akong pagkadi kay we understand dito hamon bugto na blackout kami, wala electricity, zero communication, internet signal. So damo ito nawuburid nga mga kasangkayan, kabugtuan naton nga adto ibang nga nasod nga nahagawa sa aton riyon nga nagwurid duwat sira haira mga minahal sa kinabuhi, mga kasangkayan. Secondly, pag-aro liwat iton bulig aton mga national agency, local government units, corporation, foundation, or private individual, kung ano luwat mabulig kay talaga dito yan kung mapapansin mo, baga kung English pa, baga may ada na kami scarcity of foods yan. Ayun, Bombo Dennis, ang ating pagpapariam dito sa Bombo Radio Tacloban kay Vice Mayor Limuel Honor ng Silago, Southern Leyte. Ayon pa sa kanya, pinili na lang niyang magtungo dito sa Tacloban imbis na doon sa may Maasin City sa Southern Leyte kasi mula sa kanilang bayan papunta doon sa Maasin City ay 3 hours ang biyahe. Pero dito naman papunta sa Tacloban ay 2 hours lang. Kaya dito na lang siya nagtungo para manawagan ng tulong para sa kanilang mga biktima doon sa kanilang bayan ng Bagyong Odette. Bombo Dennis. Okay, Bombo Eden,
Yung kasalukuyang sitwasyon dyan, dahil siyempre nasa mga evacuation center yung ating mga kababayan, kumusta naman yung lagay ng panahon? Kasi kung favorable para sa kanila doon sa clearing operation, kumusta yung pagka isang araw pagkalipas ng pananalasa nitong bagyo? Bombo Eden. Yun, Bombo Dennis, ayon rin sa pahayag ni Vice Mayor Honor, may mga bahagi doon sa kanila na sa ngayon hindi pa humuhupa yung baha kasi nga nagkaroon ng storm surge. Yung mga evacuation centers, nananatili pa doon yung mga evacuees sa ngayon. Ngunit Bombo Dennis, patuloy naman daw ang monitoring ng mga authorities doon. Kaso nga lang talagang nangangailangan sila ng tulong sa ngayon. At may nakuha pa nga tayong report doon naman sa may Limasawa Island na talagang totally washed out lahat ng mga barangay doon dahil sa bagyong Odette, pero yung mga residente ay nakapag-evacuate or nakalikas ilang araw bago pa maglandfall itong si bagyong Odette, Bombo Dennis. Okay, that's good news kahit papaano naagapan nila at hindi sila napuruhan kung nandun sila sa area siguro, no? Okay. May pangako ba dyan o may naibibigay namang tulong ang national government, lalo't bumisita pala si Pangulo dyan sa ilang parte ng Eastern Visayas, Bombo Eden? Ayon sa press conference na isinagawa doon naman sa Maasin City, Bombo Dennis, ay siniguro naman ni Pangulong Duterte na may pondo ang gobyerno na ibibigay na tulong para sa kanila. Ngunit sa ngayon ay mula lang muna sa DSWD at sa provincial government natanggap na tulong ng mga residente doon sa Southern Leyte. Kaya nga nagtungo dito si Vice Mayor Honor para manawagan kay Pangulong Duterte. Hindi niya alam na nandun pala sa Southern Leyte mismo si Pangulong Duterte. Okay. Sige, maraming salamat Bombo Eden at mag-ingat kayo dyan. At yan muna ang latest mula sa Bombo Radio Tacloban. Bombo Eden Tersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Sa dagdag pang mga balita, ang halaga naman ng pinsala ng bagyong Odette sa agrikultura nililikom pa ng Department of Agriculture. At ang recovery assistance naman sa mga apektadong magsasaka at mangingisda agad umanong ipamamahagi. May karagdagang pag-ulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, hindi pa makapagbigay ang Department of Agriculture ng estimate o pagtaya kaugnay sa halaga ng pinsalang iniwan ng bagyong Odette, partikular sa bahagi ng Mindanao at sa Visayas. Sinabi ni DA Secretary or Assistant Secretary Christine Evangelista na sa ngayon ay inasahan nila na within the day ay makakuha na sila ng mga data at magkaroon ng rough estimate dahil sa ngayon daw ay hindi pa nila nakakompleto yung mga reports ng iba't ibang mga local government units, yun din yung kanilang mga regional offices ng mga lugar na tinamaan ng bagyong Odette. At ayon pa kay ASEC Evangelista na nakahanda yung kanilang Quick Response Fund na magbibigay ng tulong para sa mga apektadong magsaka at mga mangingisda. Nilinaw naman ng opisyal na hindi sila nagbibigay ng cash, bagkus ay in-kind. Kagaya na lamang sa mga mangingisda ay nagbibigay sila ng mga bangka, fishing nets at ilan pang mga nasira nilang mga kagamitan sa pangingisda. Habang sa mga magsaka naman ay binibigyan nila ng mga binhi para pamalita sa kanilang mga panim at yun din mga abono. At ayon pa kay ASEC Evangelista na nakipag-ugnayan na sila sa mga local government units para malaman yung mga apektadong mga magsaka at mga mangingisda sa kanilang area of responsibility. Narito ang bahagi ng pahayag ni Department of Agriculture Assistant Secretary Evangelista. Ating mangingisda, nandiyan po ang ating tulong sa pagbibigay ng mga bangka, whether yung bangka ang ibibigay or repair materials dahil kailangan po na makapaghanap buhay sila muli. Pagdating naman po sa ating mga magsasaka, nandiyan naman po ang ating mga binhi at mga fertilizer para sila po ay makapagtanim muli. Meron din po tayong mga tulong na ibinibigay sa ating mga livestock raisers. Nagbibigay po tayo ng mga gamot para sa kanilang mga hayop. And of course, we always have a QRF, no? So ito po ay lahat, this will all be implemented
as soon as we have a concrete report para ang pag-manage po ng resources at ang timetables po ng pagbigay ng mga tulong. Kasi ang ayuda po ng Department of Agriculture comes not through cash, but basically bangka ang binibigay po natin, binhi ang ating ibinibigay. Pero definitely, meron po tayong mga naka-ready na pagtulong sa ating mga kasamahan sa larangan po ng agrikultura. Lahat po ng mga bibigay na ayuda ay dadaan din po yan sa lokal na pamahalaan for distribution, kasama po ang Department of Agriculture. At ngayon po, kasama din po ang ahon. Ito po yung Executive Order 137 na nilagdaan ng ating mahal na Pangulo na mga government agencies, kasama po ang Department of Agriculture dyan, para magbigay ng kani-kanyang ayuda. Ang ahon po ay aid and humanitarian operations by the national government. So kami po ngayon ay naghahanda na. As a matter of fact, ang mga members po ng Ahon Convergence Team kagabi ay nag-uusap na kung ano ang mga tulong na aming ipararating sa iba-ibang areas po sa Mindanao. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Assistant Secretary Evangelista ng Department of Agriculture. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat, Bombo Raymond. Samantala, sa pagkakataong ito, mapalad ho tayo, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Makakausap po natin ang isa sa mga pangunahing kinakailangan ho nating marinig sa mga pagkakataong ito. No? Dahil yung bumabaha ho dito ng mga mensahe sa amin, nagtatanong kung kailan yung power restoration dun sa kanilang mga lugar dahil very vital na ito ho'y kailangan dun sa mga affected areas ng Typhoon Odette. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa ho sa mga opisyal na tagapagsalita at nagbibigay ng mga impormasyon dyan sa National Grid Corporation of the Philippines, Miss Patricia Ann Roque, sa Bombo Radio Philippines, where nationwide, worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang gabi sa inyo, Miss Trish. Welcome to the program. Good evening po, magandang gabi po Sir Dennis at Miss Jane. Magandang gabi po sa lahat po ng mga nakikinig po sa ating programa. Okay. Unang-una, nais ko pong maitanong kung ano na ho ang status ng ating restoration after nitong pananalasa ng Typhoon Odette, Ms. Trish. Sa ngayon po, yung transmission services po natin na-restore na po sa mga probinsya ng Capiz, Camiguin at Misamis Oriental at pati po sa Zamboanga del Sur. Ongoing po yung restoration sa bahagi po ng Samar, sa Leyte, tapos sa buong Negros Island po, including pati po yung mga probinsya ng Bohol, Cebu, Iloilo, Antique, Surigao and Agusan provinces, Compostela Valley, Davao Oriental, Lanao del Norte at Misamis Occidental. So tuloy-tuloy po yung isinasagawang restoration efforts dyan sa mga lugar na yan. Mahigit 500 personnel po ng NGCP yung mga nakadeploy para po mapabilis po yung pagpapabalik ng supply ng kuryente dyan sa mga lugar na yan. Yung atin pong ginawang aerial inspection, natapos po natin yung dun sa bahagi ng Mindanao, kaya po kung napapansin nyo, mas nauuna pong ma-restore yung dun sa mga probinsyang yon. Pero yung sa Visayas po, dapat po kasi kahapon pa nagsimula yung aerial inspection, pero pinabalik po dito sa Maynila yung ating helicopter na mag-iikot dapat doon dahil gawa po nung hindi pa ganun kagandang panahon kahapon sa Visayas, hindi raw po kakayanin yung inspeksyon, kaya pinabalik po sila ng Maynila. At kanina lang po nasimulan yung pagsuyod ng ating chopper team dito po sa bahagi ng Visayas. Kaya yung sa Visayas po, tuloy-tuloy pa rin po yung assessment dyan. Meron lang po mga partial reports sa Visayas, pero hindi pa po nakukompleto yung sa assessment ng buong Visayas region. I see. Okay. With your indulgence, Miss Trish, magtatanong din ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Alright, once again, magandang hapon po, Ma'am Tresha.
Ma'am Trish, may mga reklamo po ang taga Eastern Visayas, specifically Region 8. Hindi naman daw malaki ang pinsala ng Bagyong Odette doon, lalo na sa transmission lines. Pero bakit hindi pa daw na ibabalik ang supply sa kanila ng kuryente? Maaari po kasing kumbaga konektado po kasi itong ating mga linya, no. Maaari pong yung doon sa particular na lugar nila ay hindi po ganon kalakas o kalaki yung pinsala. Pero konektado rin po kasi yan sa ibang mga facilities natin na maaari rin naman pong napinsala nitong bagyo. Kaya po yung atin pong mga linemen po, sila po ay nagpapatrolya dyan sa mga lugar na yan para po makita mismo kung ano po yung naging pinsala. Pero particularly for Region 8 po, ongoing na po yung restoration dyan. So, medyo konting pasensya na lang po yung hinihintay, yung hinihingi natin mula sa ating mga kababayan dyan sa lugar na yan dahil tuloy-tuloy naman po yung ating mga tauhan na sinasagawa na po yung restoration dyan sa mga areas na yan. At saka kahapon, ma'am, ang NGCP ay naglabas ng mga listahan ng mga nasirang transmission lines. Sa ngayon po ba, kumusta na yung nasabing bilang? Nadagdagan ba o ang iba na ibalik na po, ma'am? Meron pong mga naibalik na, meron din naman pong konting mga nai-report na nadagdag. Maglalabas po kami ulit ng update, maya-maya lamang po. Kami po ay nagkukulit lang po ng impormasyon galing sa ground. Isa rin po yun dun sa mga challenge po, no, na naranasan din natin. Alam naman po natin na talagang ang signal po, no, bumagsak din ang signal ng komunikasyon in the Visayas region and sa Mindanao, parts of Mindanao as well. Kaya yan din po yung ilan sa mga naging challenges natin, lalo na po kahapon. So, kinakalap lang po namin yung iba pang mga detalye and maglalabas din po kami ng update maya-maya lamang po. Okay. Ms. Trish, meron ba kayong timetable para sa mga ganitong tinamaan ng natural calamities para sa mga particular na lugar? Para at least alam po nila kung hanggang kailan hihintayin ng atin po mga kababayan yung pagbabalik sa normal na daloy ng kuryente, lalo na ho dito sa Christmas events. May hahabol kaya, Ms. Trish? Opo, yan po ang talagang tinatanong po at inaabangan ng lahat, no, kung kailan po babalik ang kuryente sa kanilang lugar. Gaya po ng nabanggit ko kanina, meron pa po tayong tinatapos na assessment nung naging pinsala nitong si Bagyong Odette. As soon as makumpleto na po natin yung assessment nung naging pinsala ng bagyo, maglalabas po kami nung restoration timeline po, no, para magkaroon po tayo ng target na dates para po sa pagbabalik ng supply ng kuryente dyan sa mga lugar na yan. Hingi lang po kami din ng konting pasensya mula sa ating mga kababayan dahil hindi rin po ganun kadali yung pagbalik ng supply ng kuryente. Meron pong mga lugar na medyo mahirap pong abutin, meron pong mga lugar na binaha, meron pong mga lugar kung saan talagang bumagsak po yung ilang mga tore at poste po ng NGCP. So kumbaga iba-iba po yung sitwasyon sa iba-ibang lugar. Kaya po ginagawa naman po ng NGCP ang lahat para po mapabilis po yung pagbalik po sa normal ng supply ng power sa kanilang mga lugar. Final point na lamang po siguro, Ms. Trish, kumusta naman ho yung challenges in terms of yung pakikipagtulungan ng LGU at ng local cooperative siguro at yung mga residente na rin na inyo pong na-encounter o ng inyong mga tao, Ms. Trish? Malapit po ang komunikasyon natin sa mga local government units at lalo na po sa mga gobernador ng mga probinsya, no, para po kumbaga mabigyan po tayo ng assistance din para sa agarang pagpasok ng mga lineman natin sa iba't ibang lugar. Pero yung mga lineman naman po natin at yung mga personnel at equipment naman natin, na una na rin naman po natin na
reposition naman po natin yung mga yan sa mga strategic na locations para mas mapabilis po yung pagsasagawa po nila ng restoration efforts. Pero tayo po ay maganda po ang pakikipag-ugnayan natin sa mga local government units. Pero gaya po nung nabanggit ko kanina, medyo konting konting pasensya lang po ang hinihingi natin sa taong bayan. Marami rin po yung mga nagko-komento at kumbaga medyo naiinip na rin po. Nagpa-follow up po kumbaga kung kailan po may babalik yung supply ng kuryente sa kanilang lugar sa ating mga electric cooperatives na nagsusupply sa kanila ng kuryente. Konting pasensya lang po pero ginagawa po ng NGCP ang lahat para po mapabilis po yung pagbalik natin ng power transmission services sa kanilang mga lugar. Okay. With that, maraming salamat po sa oras na inyong inilaan sa Bombo Radio Philippines at naipaliwanag yung inyong pong panig sa issue po na ito. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo. Salamat po. Magandang gabi po sa ating lahat. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Miss Patricia Ann Roque ng Public Information Office ng National Grid Corporation of the Philippines. Sa dagdag pa nating mga balita, nasa 15 milyon na mag-aaral at higit 35,000 na mga paralan ang apektado ng bagyong Odette. Ang partial data ho ay mula sa Department of Education at noong Disyembre 17 ay nagpakita na merong 15,000 o 15,960,185 na mga mag-aaral at 35,698 na mga eskwelahan ang apektado ng naturang kalamidad. Ang mga mag-aaral sa mga paralang yaon ay matatagpuan sa 156 na mga dibisyon sa 12 rehiyon. Sa pagpupulong ho ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, kay Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi ng DepEd, Disaster Risk Reduction and Management Service, partikular na si Director Ronilda Co, na patuloy na binabantayan ng ahensya ang epekto ng Odette sa sektor ng edukasyon. Dagdag pa rito ang mga may nakaantabay na pondo para sa assistance, kagaya na lamang ng teacher's kit o kaya yung learner's kit and psychological first aid kung kinakailangan bago pa man ang pananalasa ng bagyong Odette. Sinabi ni Co na inatasan na ng DepEd ang mga apektadong rehiyon na maghanda at bantay doon sa partial data mula ho sa DepEd at yung pagsuspindi na rin ng klase sa lahat ng antas sa 9 na rehiyon, kabilang na ang Caraga, Region 4B, Region 5, Region 6, Region 7, Region 8, Region 9, Region 10 at Region 11. Suspendido naman ang klase sa 23,000 na mga paralan sa 76 na DepEd divisions noong Disyembre 15. Upang masuri ang pinsala sa resulta ng naturang sakuna, sinabi ni Co na ini-activate na ng DepEd ang kanilang Rapid Assessment Report na direktang magmumula sa mga paralan na apektado ng bagyo. Samantala, iniulat naman ng Philippine Coast Guard na may kabuang 78 sasakyang pandagat ang nasangkot sa mga aksidente sa dagat sa Cebu dahil sa bagyong Odette. Sinabi niya Philippine Coast Guard spokesman Commodore Armand Balilo na sa mga sasakyang pandagat na sangkot sa mga insidente, 2 ang lumubog habang hindi pa batid ang estado ng iba pa. Ang iba pa mga sasakyang pandagat ay nakaangkla, bumagsak o tumaob. Inuulat din ng Philippine Coast Guard ang insidente ng oil spill na maaring makapinsala sa buhay dagat. Humiling na ang PCG ng oil spill boom at karagdagang tauhan mula sa kanilang istasyon sa Cebu para tumugon sa nasabing sitwasyon. Nakahandang mag-deploy ng 3 mobile operations vehicle for emergency units doon sa mga hotspot ng sakuna sa buong bansa, ang Department of Information and Communication Technology o DICT. Ito ay sa pamamagitan ng Government Emergency Communication System na isang proyekto. Binigyang diin ni DICT Undersecretary, binigyang diin ho ng kanilang opisyal na kinakailangan ang naturang hakbang
para ho sa pagtugon sa pamamagitan ho ng ganitong linya ng komunikasyon para may connect ang mga lokal na komunidad. At sinabi nga ni Communications Undersecretary Alan Silor na ang naturang papel ng proyekto ay makakatulong para sa komunidad at sa pag-connect, paghahatid ng impormasyon, lalo na yung Emergency Telecommunication Cluster o ETC ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at hangarin ho na matugunan yung critical communications lifelines sa oras hunang sakuna. Sa pamamagitan nito ay pinalalakas ng DICT ang kapasidad ng gobyerno sa paghahanda at pagtugon sa sakuna. Ang MOVE ay isang mabilis na deployable na sistema ng komunikasyon na nagbibigay ng suporta at tugon at dagdag ng mga tauhan at gayon din yung rescue operations sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad. Sa kasalukuyan, 6 na units ang nakaposisyon sa Pampanga, Metro Manila, Batangas, Tacloban, Butuan at gayon din sa Davao. Tutulak na bukas ang BRP Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard para maghatid yan ng tulong sa mga nasalanta ng bagyong Odette. Ayon kay Commodore Armand Balilo, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, uunahin nila ang Surigao area sa Caraga region bago tutungo sa Eastern Visayas na labis din naapektuhan ng kalamidad. Pero ayon kay Balilo, nauna na silang nag-deploy ng rescue teams bago pa man ang pananalasa ng bagyo. Tumulong din umano sila sa paglikas ng mga residente sa mga lugar na binaha, lalo na ang mga nagpasaklolo mula sa mga bubungan. Habang ibang team naman nila ay naging abala sa pagbabantay sa mga pantalan upang inspeksyonin ang mga umuuwi sa mga lalawigan para yan sa holiday season. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, abangan ho mamaya. May mga pag-uulat pa ho tayo dyan sa mga lugar na hard-hit areas nitong Typhoon Odette. Ang mga balita, hindi na umano ipipilit ng Department of Trade and Industry o DTI ang una nilang hiling sa Interagency Task Force na ibaba ang alert status sa Level 1 kaugnay ng pagtugon sa COVID-19 sa National Capital Region. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, kontento na sila sa Alert Level 2 na ipinapatupad ngayon. Paliwanag ng kalihim, halos kumpleto na rin naman ang kasalukuyang status dahil nasisilbihan na ang maraming consumers, lalo't may dagdag namang 10% sa mga establishment na may safety seal. Gumaganda na rin umano ang takbo ng ekonomiya kasabay ng pag-iingat para sa mga taong lumalabas ng bahay para mamili at magtrabaho. Inaasahang maglalabas ng bagong alert level status sa pagpasok ng susunod na taon. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tinanggal na ho ang lahat ng babala ng bagyo dahil pa rin sa bagyong Odette. Makaraang ito'y tuluyan na hong makalabas ng Philippine Area of Responsibility. Gayunman, ang naturang bagyo ay namataan sa layong 55 kilometro sa hilagang silangan ng Kalayaan at Island, dyan ho sa may Palawan. Ito ho ay nasa labas na ng PAR line o Philippine Area of Responsibility at taglay ang lakas ng hangin 165 kilometers per hour. Muli ho itong lumakas, mga kabombo, at yung kanyang gustiness ay nasa 205 kilometers per hour. Pero wala na ho itong direktang epekto sa limang parte ng ating bansa. Kumikilos ho yan ng pakanluran sa bilis na 25 kilometro bawat oras. At dahil nga sa tuluyang paglabas nito ay inaasahan na sa mga susunod na araw ay tuluyan na itong hihina at magiging isang low pressure area. Kung sakasakali man daw na bumalik sa loob ng Philippine Area of Responsibility, hindi na ito mapaminsala katulad ng siya nanalasa doon sa Visayas at bahagi ng Mindanao. Mamaya, kukuha tayo ng karagdagang update sa pananalasa ng bagyong Odette dahil ang bilang ng patay dahil sa bagyo sa Negros Occidental umakyat na sa 15. Ang lalawigan naman isa ilalim sa state of calamity. Samantala muna, dito muna sa Metro Manila, yung lungsod ho ng Maynila naglaan daw ng pondo bilang pantulong para ho dun sa mga nasalanta ng bagyong Odette. Alamin natin ang balita ng Star FM Manila.
Nagsagawa ng special session ng Konseho ng Lokal na Pamahalaan ng Maynila upang bumuo ng isang resolusyon na naglalayong maglaan ng pondo bilang tulong pinansyal sa mga nasalanta ng Bagyong Odette. Ayon kay Manila Vice Mayor Maria Hani Lacuña na nagsilbing presiding officer ng sesyon, nakabuo ang pamahalaang lungsod ng 2.5 milyong piso upang ihatid sa mga naapektuhan na nagdaang bagyo sa Visayas at Mindanao. Sa tulong pinansyal na inilaan ng Maynila, 1 milyong piso rito ang ibibigay sa probinsya ng Cebu, habang ang mga lalawigan naman ng Bohol, Leyte at Surigao del Norte ay bibigyan ng tig 500,000 piso. Parte ang paghahatid ng tulong na ito ng programa ng Maynila para sa mga ganitong klase ng sakuna. Nanawagan naman si Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso sa mga tagalungsod na magsagawa ng fundraising drive at relief efforts kung kakayanin bilang tulong ng mga Manilenyo sa mga kababayang na biktima ng Bagyong Odette. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Star FM Manila, Star DJ Allen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Abangan din mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung search and retrieval operation. May update ho tayo dyan sa bahagi po ng Caraga Region. Kukumustahin ho natin dahil sila yung pangunahin nung tinamaan itong Bagyong Odette nung ito ho ay magkaroon ng landfall. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nadagdagan ng halos 300 ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito ho ay nasa 291 yung new cases na itinala ng Department of Health. Yung mga active cases ho ngayon ay mas lalo pa bumaba, no? Mula sa 10,000 mahigit. Ngayon ay 9,900 at 24. Ang kabuuan bilang ho ng mga kaso ng COVID sa buong bansa ay 2.8 milyon mahigit, no? At yung panibagong nadagdag doon sa listahan ng mga gumaling ay 523 ang kasalukuyan hong naitala. At dahil ho dyan, umakyat na sa 2.7 milyon ang kabuuan ho ng mga gumaling sa Pilipinas. 106 naman ang panibagong naitalang binawian ng buhay, kaya ho meron na tayong kabuuan na 50,675 ang kabuuan ho ng mga nasawi dahil pa rin sa naturang sakit. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuninan natin ang linya direktamente dun ho sa tinamaan ng unang yung landfall ng Typhoon Odette. Kumustahin natin ang kanilang kalagayan doon sa Bombo Radio, Butuan. Yes, Bombo Elmar, bago nga ang lahat, pahirapan nga ang sinasagawang search and retrieval operation ng mga tauhan ng Tibagat Search and Rescue Team para sa 7 mga miyembro ng isang pamilya na natabunan ng buhay sa gumuhong lupa sa Barangay Quioria, Tibagat, Agusan del Sur. Una nga nito ay nabaon sa landslide ang 11 miyembro ng pamilya Cabal Quinto habang papunta sa evacuation center dulot ng Bagyong Odette. Ayon sa head ng Emergency Operation Center ng naturang lugar, una munang tinamaan ang mga biktima ng naputol na puno ng balete at tuluyang nabaon sa lupa kasama ang 6 na buwang sanggol. Sa ulat, tanging isa lamang ng miyembro ng pamilya ang nakaligtas. Nakilala naman ang 4 na katawang na-recover na sina Perlin Saneco, Roylan Cavalquinto, Tehe Calvaquinto at RB Calvaquinto, habang patuloy na nawawala sina J. Paul Sanico o Floraline Calvaquinto, Baby Jean Calvaquinto, Robert Calvaquinto, Zachary Saneco, Zaria Sanico at Prince Kalang. Pahirapan ang sinasagawang search and retrieval operation dahil mahirap o hindi mapasok ng health equipment ang lugar at mano-mano ang paghahanap sa mga biktima. Samantala, inuulat naman ng Department of Public Works and Highways for DPWH Caraga na 7% ng passable ang pangunahing daan sa buong riyon matapos nga ang mga naitalang pagguho ng lupa at mga natumbang puno ng humagupit ang Bagyong Odette. Sa kabilang dako, patuloy na nanawagan ng agarang tulong ang mga probinsya na matinding naapektuhan ng Bagyong Odette, partikular ng Siargao Island, Surigao del Norte at Dinagat Island Province. Ngayon lamang ng malinis na inuming tubig
pagkain, sa temporaryong malitulungan, hygiene kits at iba pa. Pansamantalang pinasindi pa rin ang biyahe ng mga barko sa Port of Surigao, Port of Lipata, Port of Dapa, Port of San Jose sa May Dinagat Island, Port of Hayagabon, Port of Del Carmen, Port of Santa Monica, Port of San Darda, Port of Aracasan, Port of Santilan, gayon din ang Port of Nasipit, Port of Masao, at sa Port of Butuana. Dito nga sa lungsod ng Butuana, gaya ng mga maraming probinsya ng Caraga, malaking problema pa rin ang supply ng tubig. Ayon nga dito sa management ng Butuan City Water District, ay abutin pa ng 7 araw bago mabalik sa normal ang supply ng tubig sa buong lungsod dahil sa isang tulay na hindi madaanan papunta sa nasirang planta matapos nga ito makitaan ng crack. Mag-apat na araw nang walang supply ng tubig ang buong lungsod ng Butuan. How's that, Bombo? Yan Okay. Bombo Jason, ang concern natin, yung pinaglikasan dun sa mga kababayan natin, safe ba naman sila dun? Ngayong talagang napakalawak pala ng apektado itong pananalasa ng Typhoon Odette. Kumusta naman yung kanilang pansamantalang pinananatilihan, yung mga evacuation areas, Bombo Jason? Yes, Bombo Dennis. Dito sa Butuan City, Bombo Dennis, abot sa 120 na mga evacuation centers na kinabibilangan ng mga paaralan at gymnasium ang ginamit na evacuation center. At kalahati nito ay sinirado na matapos nga unti-unti na bumabalik sa kanilang mga tirahan ang nasabing mga evacuee matapos ang dituan na maaari na silang makabalik matapos ang makita o ma-secure ng LGUs na mga local government units na pwede nang balikan na tayong lugar. Yun nga, sa ibang lugar, sa ibang lalawigan dito sa Caraga region, ay yun nga, may iba ring evacuee o evacuation centers na hindi tinatawag ng Bagyong Odette, ngayon ang iba ay nasira o nakuklap yung bubong. Yun nga, pero agad naman itong inaksilan ng mga LGUs ng nasabing mga area at yun na siniguro ang tulong, lalo na sa tulong na may tulong pagkain at mga normal o basic na pangailangan ng mga tao, lalo na siyempre rin ang pagmintina ng mga health protocols na ang physical distancing at yung pagsusuot ng face mask, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Jason. Alright, mula sa himpilan ng Bombo Radio Butuan, Bombo Jason Simurlana para sa Bansang Radyo na Pilipinas, Basta Radio. Ang Department of Health naman kumikilos na upang matukoy ang mga lugar na kapagtala ng vaccine wastage dahil sa pananalasa ng Bagyong Odette. Delivery naman ng COVID-19 vaccines at ancillary sa Lengrion naapektuhan din. May detalye si Bombo Everly Rico. Nangangalap na sa kasalukuyan ang Department of Health ng mga reports pahinggil sa ilang mga COVID-19 vaccines na posibleng nakompormiso sa ilang rehiyon na nawalan ng supply ng kuryente dahil sa pananalasa ng Bagyong Odette. Ayon kay Department of Health Undersecretary Myrna Cabutahe, ina-assess pa sa ngayon ang posibleng vaccine wastage kagaya na lamang sa Region 6. Sa bahagi naman ng Region 4A, mayroon anyang nangyaring vehicular accident habang ibinabiyahe ang bakunang Moderna, subalit biniberipika pa ito sa ngayon ng Department of Health. Bagamat naabot naman ayon kay Cabutahe sa 39% o katumbas ng 637 mula sa 1,634 na munisipalidad at lungsod sa 11 rehiyon ang hindi pa nakakapagsumite ng kanilang vaccination reports. In terms of the accomplishment, kahapon 39% ang sa ating mga lokal na pamahalaan hindi nag-submit ng report. Sa Central Visayas, walang naganap na bakunahan because they were greatly
affected, no, 637 out of 1,634 did not have any report. So, itutuloy nila yan. In terms of the wastage, we are trying to get more reports. Meron tayong binabantayan sa Region 6 na wala pang kumpletong report. Tapos, meron tayong sa 4A na binabantayang wastage, may vehicular accident, nadulas kasi yung nagtatransport ng Moderna, so bini-verify natin yung report. Sa Region 7 at saka sa Region 8, wala pang report. The comms are down. We are coordinating with the OCD, even our military, para makita natin kung ano yung ating mga kalagayan ng ating mga vaccine. We may have some vaccines that have been compromised because of power outages. While we have been prepared, baka sa katagalan, tapos yung problema ng fuel, etc. Sa Region 6, may possible wastage, ina-assess pa nila. Ang BARM, hinihintay natin yung report. Yung ibang region, as of now, wala naman pang rini-report ang kanilang status, no wastage, no incursions so far, based on the preliminary reports that they receive. Para naman sa mga bakuna na naapektuhan ang temperatura dahil sa blackout, ayon sa Department of Health, kailangan na isaalang-alang pa rin ang effectiveness at safety ng COVID-19 vaccines bago ito i-administer o ibakuna. Kung sa frozen at nandun naman sila sa freezer, kagaya ng ating Pfizer, Moderna, Sputnik, basta hindi mo binubuksan yan, good for 2 to 3 days. Yung mga plus 2 to plus 8, kailangan may mga extra ice na linalagay para makip yung temperature. Alam naman ng ating mga cold chain managers, yung ating mga bakuna center, kung ano ang gagawin. But just in case, pag monitor nila 4 times a day, nagfa-fluctuate na hindi ma-maintain yung temperature, ang aming directive sa kanila, ibakuna na kung pwedeng ibakuna ang mga yan. But always, safety and effectiveness ang ating basihan. So if they are sure na safe yung vaccine, ibakuna nila. Kung hindi, itago na lang, i-quarantine para i-assess natin. Samantala, naging pahirapan naman ang pag-deliver ng mga bakuna at hiringgilya sa ilang mga rehiyon dahil sa pagkansela ng mga flights dahil sa sama ng panahon. Sa Region 5, hindi nagpa-deliver ng bakuna. Gusto nila after the vaccine. Nag-cancel ng mga flights. So hindi tayo makadeliver ng bakuna, pati yung mga hiringgilya. Also, habang nandun na yung mga bakuna sa ating mga hubs, yung ating mga regional offices, yung pag-transport naman sa maalon na mga lugar, kagaya ng 4B, Region 6. So, hindi na i-deliver yung ibang bakuna na kailangan at saka logistic ancillaries na kailangan ibakuna. Although sa mga areas, may naka-preposition na konting bakuna na pwede nilang gamitin. Ayon kay Kabutahe, tuloy pa rin naman ang planong mass vaccination mula Disyembre 20 hanggang 22 sa mga local government units na naantala ang ikalawang round ng kanilang national vaccination drive dahil sa bagyo. May direktiba na ang ating 4 na sekretary, Secretary Duque, Secretary Anya, Secretary Galvez at saka Secretary Dizon, na ituloy-tuloy ang ating bakunahan hanggang December 22. Nasa assessment po, tama kayo, ng ating lokal na pamahalan kung ano yung uunahin na, yung relief o bibigyan ng pagbabakuna. We will leave it to the judgment of the local government unit. Pwede na silang magbakuna even after December 22 kung sa assessment nila ay hindi pa nila kayang magbakuna. Sa kasalukuyan, wala pa namang natatanggap ang kagawaran at ina-assess pa ang pinsala ng bagyo sa mga health facilities naman, lalo na sa mga lugar na pinaka-naapektuhan, kagaya ng Surigao, Region 7, Region 8 at Region 6. I don't have a report now, but
we will have to see kung ano yung na damage na facilities. Ang alam natin, badly hit ang Surigao, Region 7, Region 8, and Region 6. So, hintayin na lang natin yung assessment. Wala pa tayong kompletong, halos wala pang ang report sa Region 7 and Region 8. So, magbabalita na lang tayo pag we have the reports from the ground. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng update kaugnay dun sa mga development dyan sa Negros Occidental. Bunsod ho nitong epekto pa rin ng Typhoon Odette ay kunin natin ang linya ng Bombo Radio Bacolod. Magdideklara si Governor Eugenio Jose Bong Lacson ng State of Calamity sa Negros Occidental sa Martes dahil sa pinsala ni Typhoon Odette. Sa panayam ng Bombo Radio kay Governor Lacson, ito upang magamit ang Quick Response Fund, maa-address ang sitwasyon na kinakaharap sa ngayon ng probensya dahil sa bagyo. Ayon sa gobernador, umabot na sa 8 ang fatality sa buong probinsya kung saan 3 ang nagmula sa Moises Padilla, Tag-Isa, Camanapla, San Carlos, Isabela, Binalbagan at La Carlota. Nitong hapon, kinumpirma ni Major James Latayon, hepe ng Sipalay City Police Station, na 7 mga bangkay ang na-retrieve sa iba't ibang barangay sa lungsod. Pinangangambahan na madagdagan pa ang death toll sa Sipalay dahil tinatayang 4 na po na mga katao ang missing pa. Ayon kay Lacson, sa latest na data, 93,696 na individual ang naaapektuhan at 12,105 na kabahayan ang nawasak at dahil sa bagyo. Umaasa naman ito na makapasa na ang mga LGUs ng numero sa pinsala bukas. Nakapamigay naman ng food packs ang Department of Social Welfare and Development at nagpaalala sa mga local chief executives na mayroong standard procedure ang ahensya kung saan ang kanilang ipapadala ang magiging depende sa data report na ipapasa. Ayon kay Lacson, magsisimula na rin ang rescue operation sa ilog ngayong araw at umaasa ito na makakasagawa ng clearing operations ang Department of Public Works and Highways, lalo na sa mga national roads. Nananawagan naman ang gobernador sa mga mabuting loob na mag-donate at magbigay ng tulong sa mga naaapektuhan ng Typhoon Odette sa probinsya. Ayon kay Governor Lacson, kailangan sa ngayon ng pagkain at tubig dahil naaapektuhan ang kalidad ng tubig sa pagdaan ng bagyo. Aniya, pwedeng makahatid ng tulong sa Nompak Gym na kanila ring receiving area ng mga donasyon o makakontak sa local government units. Habang nagsagawa naman ng aerial inspection ang Philippine Coast Guard kasama si Provincial Disaster Management Division, Dr. Zephyr Gerhard Kailian upang i-check ang sitwasyon ng Southern Negros. Sila ang sumakay sa 14-seater na Cessna PCG 2081 plane kasama ang Bombo News Team. How's that, Bombo Dennis? Okay. Sa personal na experience ninyo sa aerial survey na isinagawa, kumusta naman ang kumbaga tumambad sa inyong mata matapos yung paglilibot? Papaano nyo isasalarawan yung naging hitsura ng lugar dyan sa inyo, Bombo Lenizil? Yes, Bombo Dennis, no? So, nasaksihan po natin yung isinagawang area inspection po no, ng Filipino Coast Guard kung saan po isa pong karangalan po sa Bombo dito, Bombo Radio Bacolod po. Bilang isang media team po dito. Pero Bombo Dennis, sa kabila po nito ay ikinalulungkot po natin yung nakita natin doon sa itaas mismo kung saan maraming kababayan po ang nasalanta. Hanggang ngayon po may mga part pa rin doon sa Southern and Negros which is po may mga pagbabaha pa rin po. No? Hindi pa, meron pong mga nagsubside na mga tubig pero makikita po natin mula sa taas kung gaano po nawasak yung mga kabahayan. Almost po is merong totally damage po at merong partially at yung mga pananim po ng mga saging, yung mga katubukan po at mismo yung mga palay ay masasabi natin na malaki talaga yung epekto o kanang epekto ng Typhoon Odette dito sa Negros Occidental. Okay. With that, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Yes, Bombo Dennis, para sa
Bombo Network News. Ito si Bombo Yanizil Milardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samantala, inaasahan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na maghahati dito ng average na hanggang 85,000 mga pasahero sa araw-araw habang papalapit ho ang Kapaskuhan. Sinabi ni PITX Corporate Affairs Head Jason Salvador na parami ng parami ang mga Pilipinong umuwi mula ho sa Metro Manila patungo sa mga probinsya para ho sa holiday season. Anya, ang bilang ng mga karaniwang araw na pasahero ay papalapit na sa antas ng pre-pandemic level. Ngunit nilinaw naman ito na sinuspindi ang mga biyahe papuntang Virac, Catanduanes at San Jose doon sa Mindoro sa gitna na rin ng pananalasa ng Bagyong Odette. Nahinto rin ang biyahe papuntang Batangas dahil sa pagsisikap na matugunan yung kasalukuyan hong sitwasyon ay masikip na raw yung doon sa port area ng Batangas. Sa pagtaas naman ng bilang ng mga pasahero, sinabi ng PITX na mahigpit nilang ipinapatupad ang minimum health protocols tulad na lamang ng mandatory na pagsusuot ng face mask upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Para manatili naman ang physical distancing ay pinapayagan na lamang ang pampublikong transportasyon sa terminal na mapuno hanggang sa 70% na kapasidad. Idinagdag pa ni Salvador na 100% ng lahat ng mga manggagawa sa PITX kabilang na mga driver ay fully vaccinated na laban sa COVID-19. Gayunpaman, ang mga hindi pa nabakunahan na pasahero ay pinapayagan naman sumakay mula ho sa naturang terminal. Kuha tayo ng report pa mga kabombo, yung pamilya ho na naapektuhan ng landslide dahil pa rin sa Bagyong Odette ay hindi na muli pang pinababalik doon sa kanilang mga pinanggalingang tirahan. Yan ho ay dyan sa bahagi ng Davao. Pero bago ho yan mga kabombo, kuha muna tayo ng iba pang update doon naman sa may parte ng Zamboanga area. Bombo Jane? Tatlong NPA naman nahuli matapos masugatan sa nangyaring engkwentro doon sa may Zamboanga del Norte. May pag-uulat ang Star FM Dipolog. Tatlong mga miyembro ng New People's Army ang nahuli ng militar matapos ang nangyaring 10 minutong engkwentro sa bahagi ng Barangay Nazareth, Sergio Osmeña Sr., Zamboanga del Norte. Kinilalang mga nahuli na sina Antonia Morato alias Siling o Olay, 57 anyos, Platoon Medic Villamor Galion alias Badong o Luloy, 64, at Rosalinda Sabiron alias Nida Umedi, 53, pawang mga miyembro ng Guerrilla Front BBC ng Western Mindanao Regional Party Committee. Ayon kay Lieutenant Colonel Nolasco Coderos, Commanding Officer ng 97 Infantry Battalion, ang nangyaring engkwentro ay bunsod umano ng kanilang natanggap na report hinggil sa presensya ng nasabing grupo sa lugar kung saan nasa 15 mga miyembro nito ang nakasagupa ng mga tauhan ng 97th IB at 42nd IB kahapon. Natagpuan naman ng tropa ng gobyerno ang tatlo matapos ang isinagawang clearing operations kung saan sugatan sina alias Luloy at Siling. Samantala, nakumpiska naman mula sa mga ito ang 11 rounds ng bala ng kalibre 45, 4 na mga cellphones, mga pagkain, medical paraphernalia, solar panel, mga dokumentong naglalaman ng iba't ibang impormasyon at personal na mga kagamitan. Sa ngayon ay kasalukuyang nilalapatan ng lunas sa Zamboanga del Norte Medical Center ang mga nahuling NPA. Mula rito sa Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Blue Heart nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Iniulat ng Pfizer Incorporated na ang pandemya ng COVID-19 ay maaring umabot hanggang sa susunod na taon at nag-anunsyo ng mga plano na bumuo ng 3 doses na regimen ng bakuna para sa mga batang edad 2 hanggang 16 anyos. Itinuring naman ito na maaring maantala ang authorization sa nasabing hakbang. Ginawa ng US Pharmaceutical ang nasabing komento habang ang mga European countries ay naghahanda para sa karagdagang travel and social restrictions. Lumabas din sa pag-aaral na ang pagkalat ng variant ng Omicron COVID-19 ay 5 beses na mas malamang na ma-reinfect ang mga tao kaysa Delta variant. Sinabi ng Pfizer executives na naniniwala ang kumpanya na sa taong 2024 ang sakit ay dapat na endemic sa buong mundo. Ibig sabihin ay hindi na ito magiging isang pandemya. Inaasahan ng kumpanya na ang COVID ay mailipat sa isang endemic state sa taong 2024. Bombo Sport
Sports News. Inanunsyo ngayon ng Brooklyn Nets na papayagan na makapaglaro ang kontrobersyal na all-star guard na si Kyrie Irving. Kung maalala mga kabombo, mula nung magsimula ang NBA season ay hindi nakapaglaro si Irving dahil sa mahigpit na patakaran ng New York laban doon sa mga players na hindi nagpabakuna laban sa COVID-19. Nilinaw naman ang Brooklyn na papayagan lamang nila itong si Irving bilang part-time player sa mga games na gagawin sa labas ng New York at Toronto. Ginawa ng Brooklyn ang naturang hakbang dahil na rin sa umaabot sa 7 players ang hindi nakapaglaro, bunsod na rin ng injuries at yung pagkaka-quarantine sa mga ito, kasama na ang isa pang superstar ng Nets na si James Harden. Kabado rin ang kupunan, lalo na at sila ang top team sa Eastern Conference ay mawawala pa ang dating MVP na si Kevin Durant upang magpahinga muna. Ang next road game ng Nets ay sa December 24. Magiging kalaban ho nila ang Blazers. Ball Entertainment News. Mga pelikulang pinagbibidahan ng mga di-kalibring aktor na sina Gina Pareño, Teresa Loizaga at Ron Macapagal ipinagmalaki ng multi-awarded film director. May ulat ang Star FM Baguio. Masayang ibinahagi ng multi-awarded Filipino filmmaker na si Rom Berlat ang kwento sa likod ng kanyang pinakabagong pelikula na minsay isang alitap-tap na pinagbibidahan ng mga dekalibreng aktor na sina Gina Pareño, Teresa Loizaga at Ron Macapagal. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa direktor, sinabi nito na hindi siya nahirapan sa paggawa ng drama film dahil na rin sa kanyang cast. Inamin din naman ni Direk Rom na nagkaroon ng ilang adjustments sa shooting ng pelikula dahil pa rin sa pandemya. Minsay Isang Alitap-Tap is an unusual family drama. There's a twist and turn about this movie. It's not the usual family relationship that you will see. We were a happy family on the set of Minsay Isang Alitap-Tap. I never had a problem with Tita Gina Pareño, Teresa Loizaga, Ron Macapagalan, also Diego Loizaga. We help each other give our own opinions on making the movie beautiful and worth watching. We just follow the protocols. Hindi tulad ng normal shooting day na people can just troop to the area to watch the shooting. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa multi-awarded Filipino filmmaker na si Rom Berlat. Inaasahang maidaragdag muli ang Minsay Isang Alitap-Tap sa listahan ng mga award-winning films ng direktor na kamakailan lang rin ay kinilala sa Ghana Film Awards at Port Blair International Film Festival. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, amin po kayong inaanyayahan sa isang panalangin para sa apila ng tulong sa ating mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Odette. Narito po ang prayer of thanksgiving and generosity of heart. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love
Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Para sa mga mandobo, mapiya pagasaulog sa pagkautaw ni Jesus, au mauntong kaling umay. Sa ating Christmas countdown, 7 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead, and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead, and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Bombo Radio Bacolod.